So ito guys, magluluto ako ngayon ng pork afritada. So meron pa dyan pork, green pepper, green peas, chopped garlic, tomato paste, chopped onion, slice of chilies, cubes of potatoes and carrots. Meron din ako dyan broth. Of course, kailangan natin ang tomato ketchup at saka oil, pepper, and salt. At gagamit din tayo ng patis. So, i-fry muna natin yung potatoes at saka carrots till light brown. Ngayon, ilagay na natin yung garlic. Chopped onion. Tsaka yung ating slice chili. Ngayon, nilagay na natin yung ating pork. Maglagay tayo ng patis. Yan, naglagay ko ng tomato paste. Maglalagay din ako ng ketchup. Maglalagay ako na ng broth. Ngayon, nilagay ko na yung carrots at saka potato. Ilagay ko na rin yung green peas. Ngayon, ilagay ko na yung green pepper. Tsaka salt and pepper.